Dito naman po ay 120 na tilapyang Pampangan na buhay na buhay. 120 na per kilo. Salmon head ay 100 pesos na kilo. Boss, magkano yellowfin tuna mo? Tanggal na yung mga Yun yung per kilo ng yellowfin tuna. Magkano kilo? 80 sa ulo, 100 sa laman. Ayun. 100 po sa laman, sa ulo 80. Kano tumpukan dito? Patalang Ay, 100. So 100 pesos na mga tumpukan po lapu-lapu. May mga pugita, alimasag, no? Alimasag na malalaki. Bigat. Magkano per kilo? Malaki ng alimasag po natin, no? Magkano per kilo mo na alimasag? 280 lang. Ayun, 280, oh. Luto na. Ayun. Mataba, 280 na per kilo po ng ating alimasag. Kaibigan. Magkano kilo? 100 pesos. 100 pesos na per kilo na ang gulyason. So, shoutout sa'yo, Lodi. Kano ipon mo? 240. 240. So, 240 po ang per kilo ng ating hipon. 200 ang ating hasa-hasa. So, shoutout sa'yo, Lodi. Uy, shoutout, Boss Lando. Ngayon ka lang na... Per kilo ng ating lapu-lapu, 130, 140. Sa isdang samaral, 150 na per kilo. Patola sa halagang 25 pesos na kalahating kilo, 50 pesos sa per kilo. Good morning, bossing. Boss. O, kilo po natin ngayon ng tahong, 50 pesos. Ano ba mas marami? Kilo o takal? Takal. So 50 pesos na per kilo ng tahong. Ang talaba po natin, ito po yung mga laman niya. Oh. 100 pesos na isang tabo. Morning. Ganda ng bika, oh. Kaya kilos tawilis? O 100 pesos na per kilo ng tawilis. Ang sones ay 45 pesos na kalahating kilo. So napakatamis niyan, duko. Natikman ko na yung lansones ni Kuya, no? Matamis. So, shoutout sa'yo, idol. So, magkano ngayon yung ating mga panindang sibuyas? Mga nakarepak? 50, may 20. Ito 50 pesos to. Ito 20 pesos, tong mga bawang. Boss, shoutout sa'yo, boss. Magkano per kilo mo ngayon ng tilapia Batangas? 110 na per kilo ng tilapia Batangas. 30, 120. So may tumpukan po tayo dito sa halagang 100 pesos. Boss Paeng, magkano yung ganitong kalaki mong bangos? 160 kilo. 160 ang per kilo. Shoutout sa'yo, idol. Shoutout, Boss Sando. So magkano per kilo mo ngayon ng pipino? 60 lang kilo, guys. So 60 pesos na per kilo ng pipino. So ito 20 pesos, isang balot na to. Boss Sando, 10 maliit. Ito 10 pesos po to. Tapos ito 20 pesos. Yan po yung kalamansi. Ito, 20 lang, ang dami, 20 pesos, oh. Nagkakalaman po ng 10 piraso na isang balot. Tumpukan naman po dito ng ating tamban, 50 pesos. Kakapi ka ngayon, ha? Salamat! Ito ay 140. Tumpukan ng ating mga bangus na mga pandaing ay 100 pesos. So may mga presyo po sa kada piraso po ng mga bangus na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga presyo ng kada piraso ng bangus. Po, magandang umaga po sa inyong lahat. Si Ate Pambisi. So shout out. So halo po natin mga isda kagaya po ng kitang, no? 300 pesos na per kilo. Ayan po. Dito po yung kitang. Ayan. 320 naman po dito sa mga malalaki. Gagaong 260 na per kilo. So sa layginto po natin, o tinatawag natin mga isdang salenga, 320 na per kilo. Magkano per kilo?
So 130 na per kilo ng bangus na pandaing. Alright, so isang magandang umaga po dito po sa Malabon Fish Market, no? So update tayo ng mga panibagong presyon na nagaganap po ngayon dito sa Malabon Fish Market. So ikutin po muli natin ito at tignan kung may mga latagan na po na panibagong mga isda dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright, so alamin natin ang mga presyo ng kanilang bentahan po dito ng seafood sa Malabon Fish Market. So update natin ang hipon ni Ate Potpot, no? So sa mga hipon naman po natin ngayon dito, 320 na kilo at 290. So yan po yung mga presyo ng hipon. So dito naman po ay 120 na tilapyang Pampangan na buhay. 120 na per kilo. Gulyasan. So shout out sa iyo, Lodi. Kailan tayo nagkaroon ng ganyang isda? Oo, sa Tagan, no? So ito po yung tulingan, 150 na per kilo. Gulyasan po natin ay 140. Ay, 140, 150. So ikutin pa rin po natin ang lugar kung saan ay marami pong mga bentahan ngayon ng isda. So dito po ang big hit po natin, no? Magkano kilo ng big hit? Ayo, 100 pesos na kilo, no? So shout out sa iyo, Lodi. Ayun. So ayan po yung mga latagan po natin ngayon dito ng mga isda sa Malabon, no? Kilo naman po ng ating gulyasan, 120 na per kilo. Sarap sa gataan ito, no? Tumpukan naman po ng ating hipon sa halagang 50 pesos. At kilo po ay 280. Salmon. Salmon head ay 100 pesos na kilo. Sa linyasi 50 pesos, no? Yellowfin tuna. Boss, magkano yellowfin tuna mo? Tanggal na yung mga nila. Yun yung per kilo ng yellowfin tuna. Isang ano lang ba? Isang presyo lang. Yeah. 10.7. Tandaan na yun ay. Next na yan. Katang mo dito ka, kuya. Sige, Mike. So shout out sa iyo, Adrian Pompak. Oo nga, nakita ko yung ano mo, ikaw pala yun. Nung napansin ko, tinignan ko yung mga profile pic. Oh, kilala ko na to.
So, shoutout sa'yo, kuya. Magkano kilo? 80 sa ulo, 100 sa laman. Ayun. 100 po sa laman, sa ulo 80. Tapos tumpukan ng mga bangus. 100. 100 pesos na tumpukan. Boss, ang laki ng hipon. Kano kilo? 320. So 320 na per kilo ng ating hipon sa Malabon Fish Market. Itong dagat. So may mga tumpukan po rito, no, sa halagang mga 100 pesos. No? Kano tumpukan dito? Ah, 100. So 100 pesos na mga tumpukan po, lapu-lapu. May mga pogita, limasag, no? Tapos sa kilo naman po ng ating mga tilapyang Batangas ay 110 pesos na per kilo. Shoutout sa mga lasinggero dyan. So shout out po sa mga lasinggero. Shoutout din sa mga jackpot. Ano pa rin? Tumpukan ng bangus, 100 pesos. Ang isang piraso ay 120. May mga alimasag na malalaki. Bigat. Magkano per kilo? Malaki ng alimasag po natin, no? Magkano per kilo mo na alimasag? 280 lang. Ayun, 280, oh. Luto na. Bang. Ayun. Kataba, 280 na per kilo po ng ating alimasag. Ay, nalaglag. Tulingan. Marami pong salamat. So, dito sa Malabon Fish Market, no, mga ilang araw po tayong walang mga nakikitang isda rito. Ang nakita po natin lagi dito ay tilapia, bangus, hipon. So, ngayon may mga halatagan na rin po tayo nakikita ng mga tuna, gulyasan, at kung anong-ano pang klaseng laman dagat, no. So, shoutout sa iyo, kuya. Shoutout siya, Boss Lando. Tawilis. Tandaan lang kaibigan. Magkano kilo? 100 pesos. 100 pesos na per kilo na ang gulyasan. So, shoutout sa Lodi. Kano ipon mo? 240. 240. So, 240 po ang per kilo ng ating hipon. Gandara. Ganda ng pangalan, ah. Gandara. Kala kasi, di ba si Kim Kyo yun? Boss, thank you. Shoutout sa reyna ng mga tilapia. So, shoutout sa mga reyna ng tilapia dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga kababayan po natin dito na mga namimili po, no? So, yung mga kababayan po natin dito ay naghahanap pa rin po ng mga presyong murang-mura dito sa Malabon Fish Market. So, nakikita po natin ay mura po ang mga presyohan po ngayon ng bentahan po dito ng seafood. Yan po yung mga presyohan po ng mga tilapyang Batangas. 90, 110, 120 na mga per kilo ng tilapyang Batangas. Dito naman po sa kapila ay 130 na per kilo ng ating gulyasan. 100 pesos na per kilo ng tilapyang Batangas. 230. So sorry, 230 na per kilo ng hipon. Ay, 230 lang pala.
230 na per kilo ng hipon. Shoutout mo lang. Ganda yan. So, shoutout sa inyong dalawa mga lodi. Ayun, shoutout. Dito naman po ang per kilo ng gulyasan ay 130. Asa-asa naman po ay 200 pesos na per kilo. So marami na tayong nakikita mga latagan pagkatapos po ng habagat o bagyo na dumaan sa ating bansa, no? So nakita po natin ang mga isda po ngayon latagan dito sa Malabon Fish Market. So tulingan sa halagang 100 pesos na per kilo. 200 ang ating hasa-hasa. So shoutout sa iyo, Lodi. Oy, shoutout po Lando. Ngayon ka lang napagpatulit. Oo. Ikot muna tayo kasi mga ilang araw wala tayong mga bentahan ng isda, eh, no? Wala, walang isda. Ngayon meron na tayong mga nakikitang isda na mga nakalatag. Per kilo ng ating lapu-lapu, 130, 140. Sa isdang samaral, 150 na per kilo. Tulingan ay 140 na per kilo. So marami na tayong mga latagan na nakikita po dito ng iba't ibang uri ng isda dito sa Malabon Fish Market. $230 naman po ang per kilo ng hipon. So ang hipon po natin ay napakababa po ngayon na mga presyuhan. Oh, sasabay ka na. So shoutout sa iyo, Pogi. Nagkano hipon na, Pogi? 320, pogi. Ayun. So 320 na per kilo ng hipon. Basta sexy, libre. Kilo ng ating kamatis, Boss Lando. 60 pesos. So shoutout sa iyo, Lodi. 60 pesos na per kilo ng kamatis. 1/4 ay 15 pesos, kalahating kilo ay 30 pesos. So 100 pesos pa rin po ang per kilo ng ating sibuyas na pula. Patola sa halagang 25 pesos na kalahating kilo. 50 pesos sa per kilo. Dati ka naman, sir. Good morning, bossing. Boss. O, kilo po natin ngayon ng tahong, 50 pesos. Ano ba mas marami? Kilo o takal? Akal. Takal. So, 50 pesos na per kilo ng tahong. Ang talaba po natin, ito po yung mga laman niya. Oh. 100 pesos na isang tabo. Kuya, salamat. Good morning. Ganda ng bika, oh. Kaya kilos tawilis? O, 100 pesos na per kilo ng tawilis. Paano kung mapait, nangahiwa na? Hindi ko kaya. Hindi mo makuha. Hiwa-hiwa na eh. Talagang babayaran. So, presyo ng ating mga lansones ay 45 pesos na kalahating kilo. So, napakatamis niyan, duko. Natikman ko na yung lansones ni Kuya, no? Matamis. Ano? Tumpukan ng mga lemon at apple sa halagang 50 pesos. Titin po natin kalahating kilo ay 70 pesos. 140 po ang per kilo.
So ang ating rambutan sa halagang 25 pesos na kalahating kilo. Lansones 40 pesos na kalahating kilo, no? So shoutout sa iyo, idol. So magkano ngayon yung ating mga panindang sibuyas? Mga nakarepak. 50, may 20. Ah, ito 50 pesos to. Ito 20 pesos tong mga bawang. Bawang, sibuyas, kamatis. Mukhang hindi kayo pumunta ng Divisoria. Punta. Ah, Ay, mapagawa namin carrots, patatas, moto. Sitaw. ayan, yung mga latag dito, no, na mga gulay sa Malabon Fish Market. Ay, labanos. Magkano kilo? Kano kilo ko yan? 70 pesos na per kilo ng labanos na mas maputi pa sa hita mo. Di ba? Labanos. Ah, sige. Thank you, ah. Thank you, boss. So shoutout sa'yo, Moy Moy. Di mo isa shoutout yung kaibigan mo? O shoutout kay Carlo. O shoutout Carlo. Hindi Cardo, ha, Carlo Dalisay. Ayun, Carlo. Thank you, Moy Moy. Ay, wala mama mo, hindi nagtinda. Hindi nagtinda ngayon. Ayun. Babalikan ko na lang doon, daan ako na lang. Oo. Boss, shoutout sa'yo, boss. Magkano nga per kilo mo ngayon ng tilapia Batangas? 110 na per kilo ng tilapia Batangas. Ang ating tulingan po, may tumpukan, no? So, per kilo po ng ating tulingan ay 130, 120. So, may tumpukan po tayo dito sa halagang 100 pesos. $180 naman po ang per kilo ng ating hipon. Tumpukan po ay 50 pesos. Yellowfin tuna sa halagang 170 na per kilo. Gulyasan po natin dito ay 120 na per kilo. Boss Paeng, magkano yung ganitong kalaki mong bangos? 160 kilo. Ah, 160 ang per kilo. So may per piraso ka pa rin. So may per piraso po doon. Halagang 100 pesos ang kada isang piraso. So shoutout sa'yo, Lodi. Patuloy lang ang latag mo ng mga hipon na tumpukan sa halagang 50 pesos. 10 pesos na, may ulang ka na. Yun, sinasabi ko. Alright, so dito tayo sa Malabon tumpukan sa pag-akyat, no? Magkano per kilo ng tulingan? 130, hulugan pa yan. Ayun, 130 na per kilo ng tulingan. Boss. Tumpukan ng mga 20 na lang. tamban. O yun, 120 na per kilo ng ating tulingan dito sa Malabon Fish Market. 200 na per kilo ng hipon. Tapos may tumpukan din po sa halagang 50 pesos. So
So shoutout sa'yo, idol. Okay, shoutout Boss Sando. So magkano per kilo mo ngayon ng pipino? 60 lang kilo guys. So 60 pesos na per kilo ng pipino. So ito 20 pesos, isang balot na to. Boss Sando, 10 maliit. Ito 10 piso po to. Tapos ito 20 pesos. Yan po yung kalamansi. Ito, 20 lang ang dami, 20 pesos oh. Nagkakalaman po ng 10 piraso na isang balot. So 20 pesos na mga bawang, no? Boss, salamat. Thank you. Dalagang bukid. Magkano per kilo? Yun ang per kilo, no? 220. So 220 na per kilo ng dalagang bukid. Tapos may yellowfin tuna. Sa yellowfin tuna magkano? Ganon din ang presyo ng yellowfin tuna. Napakaganda ng ating yellowfin tuna. Sa halagang 220 na per kilo. Boss, maraming salamat. Nay, good morning po. Magkano po yung mga per kilo ng ano nyo? 4 kilo, 140. 140 po yung per kilo. Hindi, wala kayo ito sa baba na yan. Hindi kayo ito pumwesto. Ngayon pala mainit na rito. Wala si Nanay Noemi. Hindi nagtinda. So sa lapu-lapu natin dito, no, 200 pesos na kilo. Tapos may mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos na pandaing na bangus. O may mga malalaki pa rin pong mga bangus sa halagang 130 na tumpukan. Sa linyasi po natin ay 50 pesos na tumpukan. Ang gulyasan ay 120 na per kilo. Ang ating mga tulingan naman po ay 120 na kada kilo. So tumpukan po ng mga isdang big head, no? So sa tinatawag nating maya-maya, ang tumpukan po ay 50 pesos. Tulingan. So wala kayong mga latag na tumpukan, no? Wala mahal. Mahal talaga? 140 yan. Puro talagang kilo ang bentahan ngayon. 140 yung kita niya. So 140 ang bentahan po nila dito ng tulingan. Boss, maraming salamat. Nat, tumpukan naman po dito ng ating tamban, 50 pesos. Kakapi ka ngayon, ha? Salamat. Gulyasan o tambako na tinatawag po natin, no? 140 na per kilo. Tumpukan ng espada sa halagang 50 pesos. Tumpok ay 100 pesos. Kabase. Tapos kanduli. Sariwa pa yan, sariwa yan. Tambakol at yellowfin tuna. Magkano yellowfin tuna? 200 busing. Yellowfin tuna po natin dito ay 200 na per kilo. Sa gulyasan, 150. gulyasan po natin dito ay 150 ang per kilo dito po sa pag-akyat po ng tulay. Boss, maraming salamat. Dito naman po ang gulyasan po natin, ang per kilo ay 140. Tumpukan ng ating mga bangus na mga pandaing ay 100 pesos.
So may mga presyo po sa kada piraso po ng mga bangus na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga presyo ng kada piraso ng bangus. Hello, Boss Erdo. Good morning. So shout out po, magandang umaga po sa inyong lahat. Si Ate Pambisi. So shout out. So halo po natin mga isda kagaya po ng kitang, no? 300 pesos na per kilo. Ayan po. At dito po yung kitang. Ayan. 320 naman po dito sa mga malalaki. Gagaong 260 na per kilo. So sa layginto po natin, o tinatawag natin mga isdang salenga, 320 na per kilo. So ito po yung bangus ni Ate Pam na mga pandaing, o pwede rin po natin ipaksiw. Magkano per kilo? So 130 na per kilo ng bangus na pandaing. Sige Ate Pam, Nay, salamat po. Tilapia, 100 pesos na per kilo. So may mga tumpukan din po tayo dito sa halagang 80 pesos. Tumpukan po ng mga bangus sa dalawang piraso po, 120. Tatlong piraso po dito ay 120 na tumpukan ng mga bangus. Ulit, atin, tubig ilan. Alright, so sa sitwasyon ngayon po dito, ngayong araw po ng Miyerkules, ay marami na po mga latagan pagkatapos po ng mga bagyong nagdaan po sa atin o habagat dito sa bansang Pilipinas. So nakita po natin ang kanilang mga latagan na talagang mura pa rin po ninyong mabibili. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo. So shout out tayo sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Shout out po sa mga kababayan po natin dumarayo upang mamili ng mga murang presyo dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito lang po. Ito po muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan na nagaganap po dito. Enjoy yung po sa ating lahat. Sabay na po. God bless.